Luzon. Ika aabuhon asin kakalinturahon sa daing masabutang rason o maniwang maski daing man nagpapaniwang o kaya sa banggi naman pirmi di daraplos. Kung dagos-dagos ang saro sa mga sintomas na ini asin mag-abot na nin 2 semana, magpa-check up tulos. Huli tibaad nag-aatake na ang dating nagkakaturog na mikrobyo. May TB naman na wara ki arog kaining sintomas asin nag-aatake man sa ibang parte arog kan sa imong liog, tulang, tulak, utak. Ang TB nabubulong. Mas atab maaraman kung TB man nanggad ang kalaban, mas marhay ang magiging burulungan asin madali ang pagbuelta kan kusog kan lawas. Ngani maging TB-free, pa-check up tulos. Yan ang dalan sa bago mong kusog. So good afternoon, everyone. We are live on Cisco WebEx meetings and Facebook Live of DUHP CHD. I am Max, your host for this afternoon's media dialogue, March 8, 2022. So with the upcoming observance of World TB Day on March 24, we will be having a discussion on tuberculosis. So if you have any questions regarding the discussion, you may input them on the chat box here on Cisco WebEx meetings or in the comment section of our Facebook Live. So to give us our discussion, we will be joined by Miss Lillian Rose Contessa Encisa, Senior Program Health Officer of DOH Bico CHD. Good afternoon po, Ma'am Tessa. Good afternoon, Ma'am Maxine. All right, so we will flash your presentation po. Yes po, ma'am. Next slide, please. So, good afternoon. I will be talking about the National Tuberculosis Program. So, kanina po, nakita natin po doon sa video po. So, tuberculosis is an infectious disease caused by Mycobacterium tuberculosis, and this is preventable and curable. It affects our lungs, which is we call pulmonary, and other organs like kidney, liver, bones, and this is what we call now the extrapulmonary. It affects children and adults. So it is a bacteriologic confirmed when we have a sputum exam positive ang result, and if it is clinically diagnosed, is sputum negative po ang result but with signs and symptoms. Next slide, please. So for the signs and symptoms, palagi po natin itong nakikita na po at naririnig. Uulitin ko lang po ano po. So for cough, for 2 weeks or more, unexplained fever, unexplained weight loss, and night sweats. For our diagnosis, para po malaman natin kung may TB po tayo, we have the direct sputum smear microscopy and also the MTB-RIF assay or gene expert testing po. So, ang MTB-RIF assay or gene expert testing, ito na po ngayon ang ginagamit po natin as testing. For the DSSM na tinatawag natin, ginagamit na rin po natin ito sa ating monitoring when we are taking our drugs. Next slide, please. So for mode of transmission, when a person inhales the bacteria from a person with TB through coughing, sneezing, spitting, and talking na wala po siyang mask po. So next slide, please. So for our cough etiquette, ito po palaging ang ina-advocate po natin na basta po may ubo, iwasang makahawa at sundin ang mga ito po. Pwede rin po magtakip ng bibig gamit ang manggas o dili kaya'y sa loob ng kwelyo,
itapon agad ang tissue sa basurahan, and ugaliin ang tamang paghuhugas ng kamay. So, punta na po tayo ngayon sa Bicol Region Profile. May mga indicators po tayong tinitingnan when it comes po sa TB program. So, ito yung for TB cases target for 2021, 34,309. So, accomplishment natin for 2021, we only have 59% kasi out of 34,309, nakuha lang po natin to, na nakakuha po tayo ng accomplishment ng 20,146. Then for treatment success rate target, meron po tayong 92%. And for our DSTB, yun po ang drug susceptible TB, 92%. And for drug resistant TB, 76%. And for our preventive treatment target, we have 8,577 and we accomplish only 190. Malayo-layo pa po ang hahabulin po natin when it comes to preventive treatment target. So, another po, in continuation po ng Bicol Region Profile, we have these TB facilities, the total number and functioning under the NTP or the Directly Observed Treatment Facilities. So, sa health centers, we have 134 and functioning po lahat na to. For microscopy centers, ito yung 174 and lahat naman po ito ay functioning. For EQA, ito yung External Quality Assurance Center sa lahat po itong provinces na tinitingnan po natin kung tama or kung quality assured ang ating mga microscopy centers. Meron po tayong 6 na probinsya and lahat po sila ay gumagawa nito ng EQA. For the RTDL or the expert sites, what is RTDL? Ito ang Rapid TB Diagnostic Laboratory. May 49 na po tayong total number. But ang functioning po natin ngayon ay 43 lang. Bakit po 43 lang ang functioning natin? Kasi yung GX expansion natin last year ay hindi pa po sila hindi pa po sila nai-install yung ating mga GX machines. So for culture centers, may dalawa po tayo dito. Nandiyan po ito sa BSL, SNRL, and nandun po ito sa Sorsogon Medical Mission Group sa Sorsogon. Isa pong private at isa pong government. Lahat po sila ngayon is non-functional. Since si BSL, SNRL po, ang ginagamit po muna to sa COVID lab. And for the Sorsogon Medical Mission Group, meron po silang pinapalitan doon po sa biosafety ang cabinet po nila. So, ang lahat po na specimen natin for culture, rerouted po ito sa Regions 2, Region 8, and Lung Center of the Philippines. For the PMDT facility, yung Programmatic Multi-Drug Resistance TB, meron po tayong 8 and lahat itong 8 to ay functional po. For TB Dots Providing Hospital, may 16 and 16 din po ang functioning and also for the TB Dots Referring Hospitals. Yung providing hospitals po, siya po ang nagpo-provide ng mga TB services, samantalang si TB Dots Referring Hospitals, sila lang po ang nagre-refer sa atin ng kanilang mga patients. So pinapakita ko lang po dito na with our TB Dots network, may Rapid TB Diagnostic Laboratory tayo at ang ating mga PMDT at Trade IDOT sites and the STC expansion sites. So with this po, may key messages lang po tayo na TB is preventable and curable. TB tests and medicines are free. So consult immediately if meron po tayong mga signs and symptoms na 2 weeks cough, fever, night sweats, and weight loss, and complete treatment regimen to avoid drug resistance. And for all vulnerable groups, must be screened. Sino-sino po itong mga vulnerable groups na to? Ito po yung mga household contacts, diabetics, senior citizens, the male smokers, the urban poor dwellers, the indigenous people, the congregate settings such as jails. And
we also implement the TB preventive therapy for eligible groups. And DOTS facility must be DOH certified and PhilHealth accredited kasi dito po sila kumukuha din po sa magiging isa po ito sa maging source of fund nila. And lastly po, ito pang important na maray, all TB patients must be offered HIV testing. Next slide, please. So for this year's theme for the World TB Day, which will be on March 24, is Invest to End TB and Saves Lives. So what does it take to save a life? So, a simple text saves a life. Yung nire-remind po natin ng ating mga patients or ang halimbawa yung partner natin, ng isang TB patient, partner natin is i-remind lang po natin ng nainom mo na po ba ang mga gamot mo? Next slide please. So, a gentle reminder also saves life like nagagamot ang TB pre, tuloy lang ang gamutan. So, magiging support ka po sa isang TB ang patient. And a warm hello saves life pagka po ay magpapa-check up or tatanungin ka pa ng ano mo, syempre ng kumusta ka na po, kung ano po ang iyong mga nararamdaman, kung meron po kayong iba pang nararamdaman. And dahil nga po ang government po natin ay nag-spend sa atin kada patient ng 3,000 on anti-TB drugs for each person diagnosed with TB, so 18 pesos lang a day saves life din po 'yan. So if you or anyone you know needs TB medicines for TB, visit the nearest health center to get them for free. So lahat ito po ay free. Remember po, magmula sa testing, pag-test po ng ating plema, hanggang po sa pag-inom sa gamutan, pag sa treatment na po, sa TB po ay libre po ito. So let us again ask ourselves, what does it take to save a life? So this is all for today. Thank you and stay safe. All right. Thank you very much po, Ma'am Tessa, for the very informative discussion on TB. So let's proceed po to our Q&A. We've collected our questions po earlier today from our media partners and the public. So let's start po on for the first question, Ma'am Tessa. Are we ready po? Yes, ma'am. Okay, for the first question po, this is from Melvin Machado. Sa assessment on percentage, pirang Bicolano pa ang may TB. Anong probinsya ang may halangkaw na TB incidence? Siguro ma'am, let's say yung 2021 lang po ako ma'am nag-base ano yung ating accomplishment. So at the regional level po, we have 20,146 na TB cases po. Then for as percentage, 59% lang, naka 59% tayo po. So if ever naman po tayo magkakaroon siguro po ng pinakamataas na cases ng isang province, sa isang province, depende po siguro to sa kanilang population. Ano po? So if we all know, Camarines Sur po ang mataas po ang population na target natin. So therefore po, si Camarines Sur po ang mataas. Pero depende naman kasi to ma'am sa ang target population po natin. All right, thank you po, ma'am. So for our next question, you've already discussed this po earlier, pero reiteration na lang po siguro. Libre po ba ang pagpagamot ng TB? So ma'am, inuulit-ulit ko palagi po 'to ma'am. Kahit po during our NVD may naaano tayo na lahat po 'pag sa TB po, libre po 'yan. Magmula po sa testing, kagaya po pagpapa-test natin ng phlegma po natin, hanggang po sa ma-enroll tayo, ma-find out po tayo na meron po tayong sakit sa baga or sa extrapulmonary, libre po ito. Ang sinasabi ko po ngayon na GX testing, libre po ito. Ang
ang nakakatuwa po kasi nag-expand tayo from mula noon po nag-start tayo, I think 8 na GX machines lang meron tayo na rapid TB diagnostic laboratories na ngayon meron po tayong 49 and we will be working out na maging full functional po itong lahat na RTDL2 or the ang gene expert testing. Lahat po na probinsya meron na po nito ma'am na mga RTDLs na 'to or the GX testing po. Yung pinaka-latest po na expansion natin, we have nandito sa Legazpi City Health Office and sa Camarines Sur po, meron nandun po tayo sa I think Presentacion or Lagunoy. So makikita po natin na kahit po sa mga malalayong lugar, meron na rin po tayo. And with this rapid TB diagnostic laboratories or the GX testing, meron din po tayong mga catchment areas. So hindi po magiging problema kung ang isang patient po sa ganitong lugar, mas mas kung alin po ang pipiliin niya pong mas malapit po na laboratory. Alright, for our next question po, ma'am. Once nagkaroon ng TB, permanent na po ba yan? Yan po kasi ang naririnig natin palagi, ano po, hindi po. Kaya nga po, kailangan natin once po tayo na-detect na may TB, may mga regimen po yan. Yung 6 months na regimen po, kailangan po tuloy-tuloy po ang ating gamutan, hindi po tayo niyan hindi tayo niyan mag-i-stop. So, wala pong ano 'pag once po ikaw na-clear, 'pag once po nakita na ang sputum mo is negative, that means po magaling ka na po. At I think yung 'pag sa MDR nagbibigay na po tayo ng certification na ikaw po ay clear na po sa sakit ng TB. Alright, so for our next question po, ma'am, paano naapektuhan ng COVID-19 ang bilang ng kaso ng may mga TB? May Ay data ba na magpapakita kung bumaba o tumaas ang cases ng TB during the pandemic? ang meron po tayo ma'am data na kumuha sana ako ma'am ng 2019 to 2020 to 2021. So, ang nakita po talaga namin na bumaba siya ma'am during our COVID-19 na meron po tayong ang pandemic. Kasi po ma'am, unang-una takot po ang ating mga ang mga tao na lumabas, 'di po ba ma'am? Kahit po sila may symptoms, nasasabihan po nila na takot po sila ma'am na lumabas, nasasabihin nila, "Ay baka COVID ito." Which hindi nila po alam ang difference ng COVID po tsaka yung TB. Kasi 'di po ba, meron po silang similarities o parehas po na nararamdaman po. Ano po, ang COVID tsaka TB. But we are doing po ngayon, since last year, yung active case finding wherein po pumupunta po tayo sa mga barangay na nagko-conduct po tayo ng chest X-ray. So libre din po 'yon na chest X-ray na 'yon. Ito po ay may partnership po tayo with Colyon Foundation na isa po sa mga ano po ng PBSP na ang partner natin sa program natin sa TB ang PBSP. So pumupunta po sila ngayon sa mga barangay, sa mga munisipyo ng mga barangay sa mga munisipyo at din po sila nagko-conduct ng active case finding. And also po sa mga closed settings na kagaya ng mga jails, ng BGMP, yung gano'n, nagko-conduct din po tayo doon ng ang X-ray po. The once mag-positive po ang X-ray po naman is automatic po 'yan na magpapa-test po tayo ng for gene expert testing. Then, at the same time po, ino-offer din po natin ang HIV testing. Bakit po ino-offer natin 'tong HIV testing sa ating mga TB patients? Kasi ang TB po is one of the comorbidities ng isang may tao pong may isang HIV. Alright, thank you po, ma'am. So let's proceed po to our next question. Namamana po ba ang TB? Hindi naman po siguro ma'am, kasi 'di ba namamana naman sa genes, opo. So kahit po sa isa kasi dapat sigurong bahay kung meron po isang TB patient, kailangan po mag-practice lang po tayo ng sinabi natin na yung cough etiquette po, ano po. Tapos yung ang dapat po properly ventilated po ang kanyang room, gano'n po. Pero ito yung sinasabi ko ha, baka naman susunod po sa akin magtanong ma'am, yung kailangan bang i-separate natin ang utensils? Hindi po na kailangan nating separate ang utensils po nila. Thank you very much po for the clarification, ma'am. So I guess our next question po is our last question. Kung ang COVID till 7th day siya nakaka-infect ng ibang tao, how about TB po?
Ano po, ang once po na nalanghap po natin yung TB na nakapasok po, sa lungs po natin, magkaroon po tayo ng signs and symptoms, yun na rin po. All right, thank you very much po, Ma'am Tessa. So I guess those were the questions from our media partners and the public. If there are any other questions na hindi po natin na-address this afternoon, you may send them po sa atin sa group chat natin sa DOH Media, or you can comment or send us as a message sa DOH Bicol CHD Facebook page. So at this point po, Ma'am Tessa, may we ask po for your take-home message? So yung take home message ko dahil po ang World TB Day yung kanina po, madali lang po, preventable po at curable po ang TB. Lahat po ay libre na po once po ikaw magkaroon ng TB. So 'pag meron po tayong signs and symptoms na nakita po natin dun, punta po kaagad tayo sa malapit nating health center at magpakonsulta po agad tayo. And also po, hindi po yung invest, yung sinasabi ko, let's empower our communities to combat TB, related stigma and discrimination po. To encourage also our leaders and stakeholders to allocate sufficient resources to improve the quality of TB services and also to advocate. So kaya nga ito po sa pamamagitan ng World TB Day po ay kailangan natin lahat po tayo magtulungan para po matapos na, let's end TB na po. All right. So once again, thank you very much po kay Ma'am Tessa Encisa, Senior Program Health Officer ng DOH Bicol CHD, sa kanyang discussion on TB. And also, thank you sa ating mga media partners na nag-join sa atin dito sa Cisco Webex, and of course, sa mga nag-view sa ating Facebook Live. So, we will see each other again po sa ating susunod na media dialogue. Good afternoon po, everyone. Good afternoon po. Thank you po. Thank you very much po, ma'am. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Na ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagab na serbisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahirangan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangaki sa kod na kita magdakulang. Immunization, vaccination, sa tuig ginaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, serbisyo sa Ludicolo. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng magkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa indang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan lang.
Department.